And hello class, so this is our design project on broadcast engineering and acoustics. So didiscuss ko siya ngayon and yun nga, hopefully if matapos yung ECQ natin by May 15, then wala tayong problema, siguro makakapagpasa naman lahat by the deadline. But if not, yun, so online na lang muna makakapagpasa. Pero in case na matapos at allowed na tayong lumabas, ayun, pwede na natin ipasa. Or in case man na allowed lumabas, at least siguro yung mga walang internet connection this time around, they will have the opportunity na maka-access na sa ibang lugar ng internet connection. But again, still no pressure. Your safety is the number one priority pa rin. So hindi naman kailangan na, kumbaga flexible naman tayo when it comes to deadlines since we have to consider the ECQ. However, for those na may consistent internet connection and really wants to learn, so this is na your opportunity. Yun. So, start na tayo. Or start na ako with the discussion. Okay, so dun muna tayo sa project brief. Project brief. Okay. So, ito yung mga learning outcomes natin. So, after nito, dapat sanay na kayo mag-solve ng basic acoustical parameters. Provide treatment recommendations for rooms with poor acoustical parameters. And number 3, determine the rational and aesthetic solutions and the provided treatment recommendation. So, for now, you need to have watched the previous video ng lecture natin to room acoustics. So, yun. Kasi the basic knowledge on how to do this is dun yung makikita. So, ito kasing room acoustic design is if, let's say for example, you have a client that is asking you to do the room acoustics of a certain room. So, you need to solve for the parameters and you need to propose kung ano yung mga kailangan ng materials, ano yung papalitan, ano yung gagawin, ano yung dadagdag, ano yung babawas. So, for this project, yan, gusto nating makuha outcomes is itong mga to. Yung 1 and 2, madali lang yan. Kasi lahat kayo halos pare-parehas dyan. Ito pala. Yung 1 pala, yung halos pare-parehas lahat. Kasi magsasolve lang kayo. But yung 2 and 3, ito na yung input nyo na to. Sabihin as an acoustic engineer. Ganyan. So, how will you improve this? Based from your aesthetic sense din, ano yung magandang itsura. Mamaya, mas maintindihan na. Palawanan ko kung bakit importante yung itsura. So, objective nyo, ayan, ma-solve yung parameters, makapag-propose ng treatment, and mapasa siya, sana, by May 30. Ito yung scope natin. First is, identify your assigned room from the acoustic floor plan profile. So, ang ginawa ko dito, kanya-kanya kayo para walang dayaan. So, mangyayari dito is from this file, ano to? Acoustic floor plans. Ayan. So, dito nyo makikita kung ano yung assign na room nyo. Depende sa number nyo. So, halimbawa, ako ay 05. So, yung room ko is 0, conference room yun. Ito yung height ng wall, ito yung standard reverberation time para sa conference room. Kasi di ba in acoustics, ang ginagawa natin, kailangan ma-meet natin yung standard na requirement ng mga parameters. And for a conference room, ang standard reverberation time is 0.3 to 0.6. So, tas given din yung wall in feet inches to. Alam niyo naman siguro to pag 1 apostrophe inch, feet, pag dalawa is inches. So, 0. So, first digit mo daw is 0. So, yun. Ito yun, 0. So, yung floor plan ng 0, nandito siya. Ito. So, yung floor plan na yan yung gagamitin mo. Yan yung room mo ngayon. So, bale, kukumputin mo yung volume niya, kukumputin mo yung area, surface areas ng different materials. And kung ano yung mga material, ng mga common elements such as window and doors, nandito siya. Ito namang
absorption coefficients nitong anong mga materials yan, 6mm glass, wood, hollowed core, etc. Andito lahat yan. Nasa file na to. Yan. So, kasama rin to syempre sa ibibigay ko sa inyo. So, yung file na yan, nagko-contain siya ng absorption coefficients at different frequencies. For example, sa mga walls, na masonry walls, rough concrete, ito yung kanyang absorption coefficients at different frequencies. Now, madami siya, but if you watch our lecture, ang kailangan nyo, ang gagamitin nyo is yung from 250 Hz to 2000 Hz. So, yun yung gagamitin nyo na absorption coefficients. Kukunin yung NRC or yung average ng mga yun. Ayan. So, going back, yun. So, yung first letter, ay first number pala, first digit of your student number, kung ano dito sa mga floor plan na to. So, from 0 to 4. So, halimbawa kung 25 kayo, ito yung floor plan nyo. Square lang, di ba? Dali. Tapos, ito yung specifics nyo. It's cinema. Tapos, ito yung reverberation time niya. And ito yung height. So, yun. So, ngayon, after you identified ano yung room nyo, you have to identify naman ano yung material. So, kada student, iba-iba rin yung material. Kahit na parehas kayo, halimbawa, 0 kayo, magkakaiba naman yung material nyo. So, for the material, sa second digit naman na siya malalaman ng number nyo. Halimbawa, 05 kayo. Kung 05 kayo, conference room kayo, pagkatapos, eto, yung mga material nyo. And itong mga to, makikita siya doon sa absorption coefficients na ano natin, na file. So, nandun yan. Exactly doon ko siya lahat kinuha. Yun. So, next. So, alam nyo na yung floor plan nyo. Alam nyo na yung gagawin basically. So, what you have to do now is, yun na, solve the acoustical parameters. So, determine the required acoustical parameters. The absorption coefficients are at the absorption coefficients file. Next, if tapos na kayo mag-solve, you need to craft a proposal for room treatment based from the available materials. So, sa ngayon, hindi muna tayo mag-expand to other materials. Doon muna tayo sa nandoon sa file na binigay ko. Absorption coefficients na file. Pero, if you have some other na na ideas or something, pwede kayong magbigay pero i-insert nyo rin kung saan yung source. Pero preferably sana dun muna galing sa lahat ng materials natin. So, yung pag-craft naman nun, gumawa na ako ng template. So, susundan nyo na lang or fill upan nyo na lang siya. So, ito siya. So, ayan. So, format lang. Ito, submitted by. Lagay nyo lang yung student number nyo. Tapos, surname, first name. Submitted sa akin. Then, meron kayong self-evaluation. So, depende sa performance nyo, sa tingin nyo kung gaano kayo kagaling, kaganda, yung gawa nyo. So, grade nyo yung sarili nyo. So, tanggalin nyo lang yung nakalagay dito. Then, grade nyo ng 1 to 10. So, i-grade nyo siya based on your paper. Tapos, may rubrics ako ipapakita kayo mamaya. So, doon yung grade nyo self nyo. So, ito yung content. Chapter 1, Introduction. So, introduce nyo lang. Ano ba yung room nyo? Ano yung gagawin nyo? Etc. Physical description of the room. So, ito, dapat na-contain niya. Description ng room. Anong room yan? Conference room ba yan? Church, etc. Tapos, ano yung reverberation time? Ano yung standard na dapat parameters niya? Tapos, specifications ng room, saan gawa yung floor, ano yung material, ano yung floor area, etc. Next is also the image of the floor plan. So, for the floor plan, kahit copy nyo na lang yung nandoon sa isang file natin. Next, chapter 3 is the auditory properties of the room. Ito na yung mga computation, ito na yung mga computation natin. So, kailangan ko is the table ng absorption coefficients of material used with photos. Now, bakit ko kailangan yung photos? Kasi, para alam nyo kung saan gawa yung material. Kasi kung hindi nyo alam, kasi imagine niyo acoustic engineer kayo, magde-design kayo ng room, magti-treat kayo. Ang sinabi dyan, ang material ay gawa sa steel,
steel floor with these specifications, etc. Kung hindi nyo alam yung itsura nun, paano nyo ma-recommend? Ano yung ipapalit, di ba? So, halimbawa, ang floor ay carpeted pala. Kung carpeted yung floor, pagkatapos, ang gagawin nyo, ang naisip nyong solution is pinturahan siya. So, kumbaga, hindi naman advisable yon. So, hindi siya proper na solution. So, visual inspection kasi of the room to be treated is very important. So, since hindi natin kaya magkaroon ng visual inspection ng mga room, supposedly kasi kayo yung niyan eh. Kayo yung magsusukat nung height ng room, gaano kalaki yung pinto, gaano kalaki yung bintana, etc. So this time around, wala na yung part na yun since ECQ nga. So hindi tayo capable of doing that sa ngayon. So ang gagawin nyo na lang is search na lang kayo ng materials. So kumbaga, this is to compensate for the lack of visual inspection. Actual visual inspection. Kasi ngayon nga, in this project, we want to simulate real world pala na design process. So yun. So Google lang kayo ng material. Halimbawa, ang sabi sa material ay, tingnan na lang, sample lang ha. So, halimbawa, ang sabi sa material ay, standard brickwork. Yun. So, kung standard brickwork yan, search lang natin sa Google. Yan, switch lang ako ng ano siya? Kalimutan ko na. Search lang natin yung standard brickwork. So, ayan. So, bawa, ito yung gagamitin ko. So, alam na natin yung itsura niya. So, kung ganyan yung itsura, it's a brickwork. Bricks siya. So, you have to think, ano yung dapat na gamitin or appropriate na gamitin na material kung papalitan siya. Halimbawa, kung brickwork yan, advisable ba na sirain mo yung buong brick wall, palitan mo ng bago? O kaya, halimbawa, advisable ba na pinturahan yan? Etc. Tapos kung hindi pala siya pwedeng galawin, bawa masyado siyang masisira yung aesthetics ng room, baka pwede na yung iba na lang yung palitan mo. Halimbawa, yung floor na lang, kaya instead, lagyan mo na lang ng cortina, yung mga windows, etc. Or halimbawa, ang pinturahan mo, yung pinto ng sound-absorbing paint, yung mga ganun ba? So, you need to kailangan part din yun ng learning outcome na matutunan nyo or ma-identify nyo ano yung nararapat na solution. So, yun. So, that is the reason why I'm asking for the photos. Kasi, kung mapipilitan kayo na mag-google ng photos, makikita nyo yung itsura. And pag nakita nyo yung itsura, makakapag-identify kayo ano kaya yung magandang solution. So, yun. So, for different na ano yun. Bawa, ayun. Ito namang mga sa windows and doors, ano na tayo dyan, naka-fix na tayo. Nasa first na file din kanina. Tapos lagayin nyo lang yung absorption coefficients nila. So, nandun naman lahat yun sa file. Next, yung computation. Kailangan ko yung computation niya. So, pwede namang handwritten or kung paano. Actually, hindi na ako mag-aano masyado with kung nakasunod ba siya sa format. Basta kailangan kumpleto yung content. I'm more in the content. So, halimbawa ito, sa computation ng acoustical parameters, kung nahirapan kayong i-type lahat yung solution, kahit mag-insert na lang kayo ng photo ng handwritten na solution. Next is the table of acoustical parameters. So, halimbawa, ito yung mga required. NRC, noise reduction coefficient. Tapos, syempre, iba-ibang material yan. So, per material, niya? NRC. Total room absorption, also, and the reverberant time. Next chapter is the recommendations. So, sa recommendations naman, ito yung kailangan nyo. Interpretation of the auditory properties of the room. So, this is like a narrative of explaining ano yung
nakuha nyo sa taas kanina. Like, from the current situation, siya ba ay maganda, pangit ba, reflective ba, absorbing ba siya, pasok ba siya sa standards, etc. So, interpret nyo rin dyan, o the ganito is, the wall is made of ganito, and ang kanyang absorption ay mababa, etc. etc. So, kumbaga, i-summarize nyo kung ano yung interpretation nyo with your parameters nyo sa taas. Next is the proposed treatment in bullet format. So, ano yung gagawin yung treatment? Ano yung sinasuggest nyo na treatment? So, i-bulleted nyo siya kasi syempre, ang mga clients gusto nila bulleted, madaling intindihin. Diba? So, ito, bulleted siya. Halimbawa, details of proposed treatment. O, nakalagay dito, install curtains on all windows. Halimbawa, hindi pwedeng palitan yung wall ng material kasi hindi siya pwedeng pinturahan or hindi pwedeng gibain, masyadong malaki yung gastos dyan. So, ano yung gagawin nyo? O, mag-install na lang ng curtains doon sa lahat ng bintana. So, tapos yung curtains na install nyo, malakas maka-absorb ng sound. Next, halimbawa, change 50% of the original material of the wall to plywood. O, halimbawa, yung wall nyo ay gawa sa isang material na reflective. So, ang gawin nyo, change daw yung kalahati ng original material to plywood. So, basically, itong mga to, ito yung mga pwede nyong gawin. Pero kung may maisip pa kayo, walang problema dyan. Next, paint the wall with sound-absorbing paint. Halimbawa, ang wall mo, plywood. Kung plywood lang naman yan, maganda siyang pinturahan. Or halimbawa, kung smooth concrete siya, pwede rin siya na pinturahan. Next, install 5 3x3 feet squared acoustical panels. Buti na ito ng diretso. Acoustic panels on the wall. So, acoustic panels, mga sound absorbing yan. Like, para mga foam, ganun. Mag-install daw sa wall. Ilan? 5 na 3x3 feet, ganyan. So, pati yung installation nito, halimbawa, hindi naman pwede na, halimbawa, meron kang bare na wall. Tapos sa bare na wall, sa isang side mo lang ilalagay lahat yung 3x3 feet. So, kailangan mo rin tingnan ano yung magandang itsura. So, pwedeng gawin mo, mukha siyang design, naka-checkered yung itsura, or naka-alternate. Kumbaga, so para maganda siya tingnan. Next, possible na mag-install ng carpet ng 50% ng floor. Halimbawa, ang floor mo ay even. So, pwede yung mag-install ng carpet dyan. Or, take note, meron ding mga floors na may carpet na. Kumbaga, so, hindi na pwedeng palitan nyo ng carpet, etc. Or, kumbaga, hindi na advisable na tanggalin yung carpet, etc. So, kayo yung mag-identify. Sarili nyong discretion, kumbaga. Next, install chairs with wool cover. O, halimbawa, kayo ay sinihan. Kung sinihan yan, o di ba, kailangan ng upuan. So, kung kailangan ng upuan, yung chairs na ilagay nyo, gawa sa tela. O, tas tingnan nyo na lang doon sa absorption coefficients kung yung tela ay, ano yung absorption coefficient niya. Ganun ba? So, kayo na rin yung bahalang mag-simplify kasi hindi naman pwede na kukunin nyo yung buong surface area ng chair. So, you can consider, halimbawa, nag-install ka ng kama, ganun. Floor area na lang yung mo. Kumbaga, surface area niya sa floor na lang. Hindi mo na i-consider yung mga gilid-gilid, etc. Kasi, di ba, 3-dimensional siya. So, nasa sa inyo kung gaano ka-complicated yung kaya nyong gawin. Pero, kahit simple lang, maintindihan ka naman siya. For example, kung yung chairs nyo, consider nyo siya as one chair. Halimbawa, instead na ang gawin ay i-minus nyo sa floor area, kumbaga per chair, ano yung na-absorb niya na sound kung gawa siya sa ganitong material. Halimbawa, 50 sabins. And ang one chair minus 50 sabins agad. Ganun. So, kukumputin nyo siya. So, wala kami computation. O, pwede rin, split the room into 2 with plywood material. Hatiin nyo yung room, tapos kayo rin yung mag-propose. Halimbawa, pag hinatin nyo yung room, o ano na yung kabila, ano na yung room na to. So, para ma-feel nyo talaga na nagde-design kayo. And, ito ay, kumbaga, when it comes to this, wala namang tama or mali. Except sa computations lang. When it comes to your own taste, aesthetic sense, ano yung magandang gawin based on your own judgment, yun, ipasok nyo doon sa gagawin nyo na output. So next, you need the table of absorption of coefficients. So fill upan nyo lang din to. Ito naglagay ako dito ng sample na photo.
For the windows daw, ang material na gagamitin ko, curtains of closed woven glass mat hung 50 mm from the wall. Ito siya. Ginugol ko lang yan. Lumabas na yan. Tapos, nilagay ko yung mga absorption coefficients niya. Tapos, syempre, kukompute mo ngayon, after your new proposal or recommendations, ano ngayon yung bago niyang acoustical parameters. Now, this time around, since may pagkukumparahan tayo, compute niyo na yung noise reduction and then gawin niyo siya sa table. So, eto yung new acoustical parameters. Sagutin niyo rin tong table na to. And then, the graph of the two versus nung old saka nung bago. So, ganun pa rin naman yung contents, except on this one, meron ng noise reduction. So, yung noise reduction, formula lang din naman yan, based from the before and after. Next is new floor plan and installation photos. This is if necessary. If this is not too much work, or kung kailangan siya talaga, halimbawa, ang gagawin nyo, yung pader nyo, ginawa nyo ng design. Or halimbawa, yung floor plan nyo, ginawa nyo ng nilagyan nyo ng sofa, ng kama, etc. Kung ano man para mabawasan yung sound niya. So, medyo kailangan to. Or halimbawa, kumbaga may visual na ayos yung paglalagay nyo ng acoustical panels, ginawa nyo na design, part ng design ng room, yung mga acoustical solutions nyo. Like, di ba, for example, yung sa gym, yung tela sa kisame ng Valencia Hall, it is there para mabawasan yung reverberation, pero ginawa rin siya ng mukhang design, di ba? So, para hindi siya para maganda pa rin siya tingnan. So, pwedeng, kung ganun yung gagawin nyo, gawa kayo ng floor plan. Pero kung hindi kaya, kasi limited nga tayo sa resources ngayon, so kahit wag na. Pero pwede rin kahit kung gusto nyo mag-drawing, etc. Kayo bahala. Next is, yan nga, conclusion. So, yun. So, yun yung content pale nung gagawin nyo. Ito yung grading, yung rubrics natin, or basically how I will grade that. Compliance to instructions, completeness and correctness of acoustical parameters, quality of proposed treatments and solutions, and documentation. So, 100%. So, kung paano siya i-assess per each rubric, andito naman siya. Ayan. So, compliance to instructions, kung lahat ng instructions na comply, and then 9 to 10 yung 9 or 10 yung grade nyo, depende pa sa quality, etc. So, yun. So, dito nyo rin i-base yung pag-grade nyo sa sarili nyo. So, 1 to 10, 10 being the highest. Sumunod ba kayo based from your own, kumbaga self-evaluation? Nag-comply ba kayo sa lahat? 10 mo yan. Tapos, complete ba yan? 10 mo. Maganda ba yung quality ng solution mo? 10 mo. Tapos, maganda ba yung documentation mo? 10 mo. Then, kunin mo yung average nun, yun yung grade mo. Yan. So, that is the project. That is our discussion for the project brief. So, again, it's necessary na mapag-aralan nyo muna yung unang lecture bago nyo magawa to. Although, yun nga, we have a lot of time naman. So, yun. So, yun. Thank you so much and take care during this season. Bye-bye.